Amen. I hope handa po handa po ang ating puso at isipan sa pakikinig ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng narinig niyong awitin. Maayos po ba yung pagkakaawit? Maayos po ba yung awitin? Talaga lang ah. So, naihanda po ba ang ating puso't isipan sa pakikinig ng salita ng Diyos? Now, are you ready to listen? Uh, meron lang po akong tatlong bagay na i-emphasize. sa gabing ito. Ah, uh, pag niyo po ako na kasi Masakit talaga yung ulo ko. No. Hindi lang masyadong halata. Pero masakit para may pungitin sa aking ulo. Pero kung ito man ang huli kong preaching, so be it. No. So meron akong hinandang mensahe. May pepech ko sana. Pero meron akong mas pinili kong kulitan ng mensahe. Na alam kong nangangailangan natin, pangangailangan natin yung yung basic fundamentals na kadalasan na nakakaligtaan po natin. Kasi basic nga eh, dahil basic hindi ganyan nating gaanong wala ayon. Pag hindi natin napahalagahan yung basic, no, hindi tayo makakapag-advance. Okay? So, I hope na kayo po ay makikinig ng mainam sa ating pag-aaral sa gabing ito. Uh, balik po kayo sa Sunday kasi yung prepare ko ng mensahe ay para sa Sunday. Uh, ngayon ay meron lang ako yung emphasize sa sinabi ni Pastor Hill kagabi. No, pero yung part noon sa so Sunday din. No. Pero yung sinabi niya about the Bible and prayer, two inseparable things uh, na eh, hindi pwede magkahiwalay. The Bible, the Word of God, and the prayer. Pero may isang unang bagay na kaakibat ng salita ng Diyos at panalangin. And it must be our faith tat din lang tayo ah uh, uh, iikot uh, yan lang yung tatlong puntos na pag-aaralan natin is all about the faith the word of god and the prayer three basic things in the life of a christian no these must be inseparable things in the life of a christian are you listening ito yung inseparable things in the life of every Christian. huwag so, mo sasabihin, Kristiyano ka, pero may missing, may nawawala dito. No. So, let's read our Bible in Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11. Are you there? Hebrews chapter eleven, in verse one. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. For by it the elders obtained a good report. Through faith we understand that the words, the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things. Which do appear. By faith, Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gift, and by it he being dead yet is speaketh. By faith, Enoch was translated that he should not see that and was not found, because God had translated him. For before him translation, he had his testimony that he pleased God. But without faith, it is impossible to please God, to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is the rewarder of them that diligently seek him. Nakita niyo yung tatlong bagay na nandoon. The faith, the word of God, and the prayer those who diligently seek the Lord. Kaakibat nun ay panalangin. No? Yung nag sa Panginoon, yung sumasamba sa Panginoon, ang kaakibat nun ay panalangin. Amen. Tayo po yung sandaling pumikit at manalangin. Dagilang Diyos sa mga mga pangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat o Diyos sa oras na ito na kami po'y malaya yung mga pag-aaral ng inyong mga banalang salita. Thank you so much, oh so God, for this privilege na kami po'y malaya, nakasasamba po sa inyo, nakaldudulog po sa trono ng inyong biyaya, at malayang na nakapag-aaral ng inyong mga banalang salita. Dalain ko, Panginoon Diyos, patuloy po kami bigyan ng bukas na puso at isipan, maging handang sisiglan, o Diyos, ng inyong mga banalang salita. At siya pong lalago sa aming buhay kristyano, at kami po'y magiging daluyan ang pagpapala sa ibang tao. O God, please, patuloy po kami po naan sa gabing ito, kayo pong magsalita sa kalagitnaan po namin. Gamit, gamitin mo lang po, po o Diyos, ang bibig ng iyong lingkod. O God, maraming salamat po. Pagpalaan mo rin po ang aming pastor na nasa swal ngayon. Patuloy po siyang uh, gamitin doon. May him a blessing sa aming mga kapatiran, sa mga tao doon. At uh, ingatan mo po siya sa kanyang pagbubiyahe pa ngayon. At, o Diyos, salamat po at uh, patuloy po kaming bigyan ng maayos ma ma na sound system, maayos na sound system, maayos na internet connection at patuloy po kaming pagpalain ng inyong mga salita. Binabalik po namin, O sa ang buong kapurihan, ang kalulatiyan po sa inyo. At patawad po, Panginoon, sa buwat pagkakasal at pagkukulang po namin. Sa pangaming dalangin, sa pangal na Yesus. Amen. Alright, please be seated. Tama yung relo. Tama. Okay, ang oras ngayon ay alas 6. Kaya bago mag alas 7, tapos na po tayo. Huwag na kayong magtaka. Huwag na kayong magtawa. Alas 6 pa lang. Opo, alas 6 pa lang. Alas 6.42. Okay. So, itong book of Hebrews, bagamat hindi natin kilala yung sumulat, pero yung kanyang pagkakasulat ay hawig sa tema pag si Apostol Pablo ay sumula. Kaya itong, itong uh, books na ito ay kinokorrelate sa kay, kay, kay Apostol Pablo. Bagamat hindi po yun sigurado. No? Pero ganun pa man, sino man ang sumulat nito, the very purpose of this book is to present the sufficiency and the superiority of the Lord Jesus Christ. No, kaya ang pinaka blueprint ng ng uh, book na ito ay hinahati lang sa dalawa, yung superiority ng Panginoong Hesus Kristo at superiority ng pananampalataya. Kung walang Panginoong Hesus Kristo, wala kang pananampalataya. No? Kaya dalawang bagay na mahalaga Uh, ang Panginoon at ang pananampalataya. Kaya nga sabi ng Biblia in Romans chapter 10 and verse 17, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Nagkaroon lang tayo ng pananampalataya nung nakapakinig tayo ng salita ng Diyos. Lahat tayo ay bunga ng pakikinig ng salita ng Diyos. When you heard the gospel, sabi doon after we believe, no, after we believe, we are sealed with the Holy Spirit of promise. Nung tayo naligtas, sinelyon tayo ng banal na Espiritu ng Diyos, doon nagpasimula yung ating buhay kristyano, doon nagpasimula yung ating pananampalataya. Namuhay tayong may pananampalataya sa Panginoon. So faith is very, very important. Because sabi dyan, nang binasa nating talata, without faith, but without faith, it is impossible to please God. Kung walang pananampalataya, imposibleng mabigyan natin ng kapurihan ang Diyos. And faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ang pananampalataya, ito ay kapanatagan sa mga bagay na hindi natin nakikita. Pero alam natin ito'y darating. Kaya nga ito ay sabi ng ating Bible that faith is taking God at His word. Kaya tayo nagkaroon ng pananampalataya kasi nga dahil sa salita ng Diyos. No? I hope na tayong nakapakinig na ng gospel ay eh sigurado natin tayo, pupunta tayo sa langit dahil tinanggap natin may pananampalataya ang Panginoong Tsukisto. So ang punto don kung tayo ay naligtas na, ang kinakailan ng nating buhay ay buhay ng mana ng prataya. And for without faith, it is impossible to please God. But let me ask you a question. Do you really please God? Ha? Huh? Totoo nga bang na mo ang Panginoon? Totoo nga bang naluluwalhati mo ang Panginoon? Totoo nga bang natutuwa sa atin ang Panginoon? Kapatid, tignan mo ito ang diferensya natin. Nung naligtas tayo, bahagya natin napapasaya ang Diyos, pero yung mga kasama natin, mga kaibigan natin, sila ang napapasaya natin. Pero hindi ang Diyos. Pero gusto kong ipaalala sa iyo kapatid, kung ikaw ngayon ay mananamparataya, mananamparataya na, we ought to please God. Dapat Diyos ang napiplease natin, hindi kung sino man, hindi yung boyfriend mo, hindi yung girlfriend mo. It must be God and God alone. Minsan, pag binigilan ka ng boyfriend mo, huwag na tayo magsimba. Gala na lang tayo. Gala na lang kayo. Wala nang simba-simba. Pag niyaya ka mag-inuman, inom ka rin. Pag niyaya ka magsugal, sugal ka rin. Pag niyaya ka uh, gumimik, ka rin. Pag giniyaya ka mag-ML, ML ka rin. Pag niyaya ka mag-tiktok, tiktok ka rin and that things, yung mga bagay na yan ay hindi nakakapagpasaya sa Diyos and mind you it is impossible to please God without faith it takes faith to please God lahat ng bagay sa buhay natin buhat nung tayo ay nakakilala sa Panginoon lahat ng ating ginagawa ay ginagamitan ng pananampalataya kaya nga tayo tinawag na mananampalataya. Kaya huwag kang mamuhay na parang unbeliever samantalang ikaw ay believer na. Huwag mong ipagpapalit yung araw ng Diyos sa mga bagay na walang kakwenta-kwenta. Lasan ka last Sunday? Let me tell you this. Sunday is God's. Sunday is for the Lord. Pinabayaan na tayo magtrabaho ng Diyos six days a week. But Sunday is for the Lord. Ang tanong ko, meron ka bang pananamparataya para maibigay mo ng buo ang Sunday para sa Panginoon? Hindi natin ginagawa yan kadalasan. Kaya nga, even Thursday, ito'y covenant natin sa Panginoon, pero maraming hindi pumupunta ng Thursday dahil kala nila maliit na araw ang Thursday dahil midweek lang naman. But let me tell you this, mahalaga ang araw pag ito ay itinilaga natin para sa Diyos. And it takes faith para maibigay, may maibigay mo yung araw na yan sa Diyos. I hope you're listening. Kaya mahalaga po yung pananampalataya. Para makapagsuot ka ng damit na disente, kinakailangan mong sumampalataya. Amen. Are you listening? Kaya tayo tinuturungan manamit ng disente kasi ang Diyos natin ay Diyos na mga disenteng tao. Hindi ito pahirap na kinakailangan mang magsaut ng maayos na damit tuwing sasamba ka. Hindi, ito pahirap sa sabi mo. Hindi naman tumitingin ang Diyos sa, pa, pang, sa panglabas. Totoo yan, tama yan. Pero gusto kong ipaalala sa iyo, kung ano yung nasa loob natin, yun yung lalabas. Kaya nga sabi ng Biblia, kung ano yung nasa puso natin, yung yung lumalabas sa ating bibig eh. No? Kaya mahalaga lahat ng itinuturo sa atin sa pulpitong ito, sa, sa church na ito, mula sa salita ng Diyos, yan yung pananampalataya natin. Kaya nga merong standard na napamumuhay ang bawat kristyano. Dahil merong standard na turo ang Panginoon sa mga kristyano. Pero ang problema dito, nawawala yung pananampalataya natin sa pagsunod sa Panginoon. I hope we're listening. Mahalaga po yung pananampalataya. Yung makarating ka dito, pananampalataya yan. No? Yung ikaw ay, uh, ay makapagbigay sa, sa offering pananampalataya yan. Yung ikaw makapag soul winning pananampalataya yan. Yung ikaw ay makapag invite makarating dito pananampalataya yan. Yung ikaw ay makapagtugtog ng, ng musical instrument, pananampalataya paratayan Yung ikaw makapag-operate ng, ng, ng audio video na yan, pananampalataya yan. Makapagtugtog ka ng, ng uh, violin na yan, pananampalataya yan. At kahit nakaupo ka lang dyan, kinakailangan mo ng pananampalataya. Kasi kung hindi, nakaupo ka nga dyan, nakikinig ka sa akin, pero sa, at the back of your mind, hindi naman Hindi naman totoo yan. Wala kang desire na sumunod sa salita ng Diyos. Kapatid, ang sinasabi po sa atin sa pulpitong ito ay salita ng Diyos. For by faith, now faith is the substance of things so for the evidence of things not seen. Kasi yung, nakik yung nakikita, hindi mo kailangan, kailangan ng pananampalataya. Kaya nga, namumuhay tayo naniniwala tayo sa mga bagay magamat hindi ito nakikita pero yan ay sinabi ng Panginoon yan ay mangyayari We ought to believe it We ought to believe it ah, hindi tayo mag hindi magkakaroon ng transformation yung buhay kristyano natin kung wala o kulang tayo sa pananampalataya hindi mo maisusuko lang mga lahat ng bisyo mo kung wala kang pananampalataya. Kaya ngayong iba sa atin, hindi natin maisuko-suko yung mga bisyo natin eh. Paninigaril mo, ang hirap isuko. Pag ML mo, ay hirap isuko. Panunood mo ng teleserye, kala, telenovela na yan sa cellphone mo, hindi mo maisuko. Ha, yung katigasan ng ulo mo sa so pagsunod sa magulang mo, hindi mo maisuko. Ha? Yung, yung, uh, Uh, pagbababad mo sa internet, hindi mo maisuko. Di baling wala kang tulog magdamag, masatisfy mo lang yung iyong evil desire. Yung pagsuway mo sa magulang mo, pinipigilan ka, anak, hindi ka pa naman mag-aasawa, wag kang magligaw. Anak, hindi ka pa naman mag-aasawa, wag kang magpaligaw. Pero para kang burikat na hindi ma hindi mapigil. I-text ka lang dito na me, where na you? Yung paa mo, kusang, kusang lumalakad kahit ayaw mo sana. Kapatid, hindi yan nakakatawa. Akala mo lang nakakatawa yan. Pero sinasabi ko sa iyo, sisirain ang buhay mo niyan. Marami na akong nakitang kabataan. Kapatid, kakagaling lang namin doon sa Quezon. Sabi niya, sabi ng mga matatanda doon nung araw na wala pang cellphone dito, yung mga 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 taga-Quezon ay manggagalang ay Magagalang ang mga taga-Quezon. Pero buhat nung nagkaroon ng cellphone dito, yung mga anak namin, nakita namin kung paano naging matigas ang ulo. Naging mga tamad. Bakit dahil sa cellphone? Alam nyo ba, napabata ng papata ngayon, yung early pregnancy, meron doon sa church ni Brother Gomer, 12, after 12 years old, regla pa lang after three months. After three months, nakapag-asawa na. My goodness. Pabataan ng pabata yung paglalandi ng ating mga anak. Alam mo kung bakit? Dahil dyan sa cellphone na yan. Kaya mga bangulang, mga magulang, tanggalan natin sila ng cellphone. Hindi nila kailangan ng cellphone. Ha? Ah, ang mahirap kasi sa mga magulang, kahit si tinatamad na kayong magsaway, ayaw niya nang magbantay, ayaw niya nang magturo, susuhulan na lang ng cellphone. Sige anak, manahimik ka lang dyan. Yung anak mo, kala mo tahimik lang sa bahay. Pa cellphone, cellphone. Hindi mo alam, pornography na ang tinitignan. Nakakita ka na ng 3 years old, 4 years old, 5 years old. Conscious na sa pornography. Merong isang magulang, isang nanay na na, na discover niya, grabing bugbug niya sa kanyang anak na babae kasi yun na ang na-discover niya. E eh, sino may kasalanan? Hindi ikaw din, pinabayaan mo eh. Katamaran ng magulang magbantay at magturo sa kanyang mga anak. <laughs> Kaya kung ayaw, wala. Karin lang ituturo, huwag mong hayaang turuan siya ng isang libutan. Huwag mong hayaan yung cellphone ang magturo sa kanila dahil ang cellphone magtuturo sa kanila ng kamunduhan. Saan ka nakakita ng kabata-bata? Confused na agad? Three years old, pakinding-kinding na. Four years old, bumibigay na. Five years, five years old, mamimili na siya. Kaya ito mga tinamaan ng kulog at kidlat sa, sa kongreso, magpapanukhala ng batas, kinakailangan yung, yung gender, ang tawag dyan? Preference. Hayaan mo yung bata, mamili kung ano ang gusto niya mangyari o maging piliin niya paglaki niya. Good night na liwaliwanag pag may lawit, lalaki yan. Pag wala, babae yan. Tapos pamimiliin ng mga, ay wala. Kapatid, tignan mo. Maraming mga kabataan na confused. Bakit? Walang magulang na nagtuturo. Kaya nga napakahalaga ng church sa buhay ng bawat tao. Hindi maliit na bagay ang tinuturo ng church na ito. Ito'y para sa ikaayos ng buhay ng tao. But it takes faith to do that. Makakita oh, ka na ng bata na galit na galit yung magulang. Anak pa ng sundalo. Tapos, may anak na lalaking babayot-bayot? Huh? Kaya... <laughs> Kaya sabi ng tatay niya, pag uwi niya sa, sa, sa anak niya, Anak, lalaki ka! Apa? hindi, pag sunod niyang, pag, ulit ang tatay, pagbalik niya, mas malambot na. anak naksin, diba sabi ko sa'yo, lalaki ka? Papa, hindi ko mapigilan. <laughs> Alam mo, ginawa ng tatay, inilublub sa kanilang, ano yung tawag doon sa, hindi sa drum, yung sa nililiguan. <laughs> Batab. Oh, sabi niya, anak lalaki ka. Gustong lunurin yung anak niya. Lulungin ko! Lulungin ko! Papa naman, ginawa pa akong sirena. <laughs> Di ba? <laughs> Kapatid, sabihin mo sa anak mo pag niya ganyan. Anak, hindi ka sirena. Syokoy ka! <laughs> Dahil mukha kang syokoy! <laughs> Parents, listen. Can you do that? Sabi ko nga sa inyo, ang pangit na makasanayan mo yung ugaling, hindi ka naman yun. Pinili mong magkilos babae, samantalang lalaki ka. Imagine ninyong mabuti. Imagine ninyong mabuti. Ano pag na-stroke ka? Hindi, <laughs> <laughs> ang pangit mo lalo. <laughs> Kapatid. <laughs> Nakakatawa lang, di ba? pero hindi nakakatuwa yan sa Panginoon. Kinakailangan mong ng pananampalataya para mabuhay ka ng tunay na kristyano. Because Christianity is the only lifestyle that has been approved by God. Huh? Huwag tayong papayag na tinawag kang kristyano pero hindi ma makita si Kristo sa buhay mo. No? It's high time for us to grow. Kinakailangan nating lumago sa ating pananampalataya. Amen. It takes faith. It takes faith to please God. Amen? Kaya nga, ang tanong ko sa iyo, pa, paulit-ulit, kung tinatanong sa inyo, napapasayo mo na nga ba ang Diyos sa buhay kristyano mo? Ha? Ikaw naman nakakalam na eh. Ikaw nakakalam naman. Kung ikaw ba ay bibigay ng kasiyahan sa Diyos. Kung Pati pagsisimba tuwing araw ng linggo o tuwang, tuwing araw ng webes ay issue pa sa atin. Nahihirapan tayong bumangon pag Sunday morning, mag-iisip pa tayo, magsisimba kaya ako o hindi? Pupunta kaya ako sa church o hindi? Magsisimba kaya ako ngayong midweek service o hindi? Kung hanggang ngayon issue pa sa iyo yan kapatid, wala dyan yung pananampalataya mo. Dahil hindi mo pwedeng ihiwalay yan sa buhay kristyano mo. Yung pananampalataya mo ay kasama yan sa buhay kristyano mo. Amen. Kasama na yung church sa ating sistema sa buhay natin. Amen. Huwag natin ihiwalay ang church. Napakahalaga ng simbahan sa bawat mana ng parataya. There must, there's no lone Christian. Walang nag-iisang Kristiyano, sabi mo Kristiyano ka, pero wala kang simbahan. Walang lumagong Kristiyano na walang simbahan. But it takes faith para magpa-member ka at magkaroon ka ng commitment sa church, sa church kung saan ka inilagay ng Panginoon wag mong wag mong hayaan na maging miyembro ka na lang ng simbahan na wala kang natututunan. Ah ulitin ko, hindi nakuha 'yon. Wag mong hayaan maging miyembro ka ng isang simbahan pero wala kang natututunan at walang nagbabago sa buhay mo. Nung una kang pumasok sa church, ganun ang itsura mo hanggang ngayon, ganun pa rin. Bakit? Nandun ka na natili sa isang simbahan na hindi mo, uh, uh, hindi ka tinuturuan ng tama. O merong mang tinuturong tama sa'yo, hindi mo naman sinusunod. No? Kaya kinakailangan mo ng pananampalataya. It takes faith to do that. Amen. I hope you're listening. Mahalago po ang pananampalataya. Alam mo, may dalawang taong nanggit dyan sa ating binasa. Sino yung una? Si Abel. Anong ginawa ni Abel? Si Abel ay nag, ah, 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 nag, nag- nag nag nagbigay ng kanyang gift, ng kanyang offering sa Panginoon. And the best offering na pwede niyang ibigay. Yung pinakamab, the best na alaga niya ang inoffer niya sa Panginoon. Hindi katulad ni Cain. No? Ang ibinigay niya lang sa Panginoon ay yung hindi the best. Tulad din lang ng ibang mga kristyano ngayon, yung mga ibinibigay natin sa Panginoon ay bariya-bariya lang. Bariya-bariyang oras, bariya-bariyang panahon, bariya-bariyang lakas, ang pinibigay natin, ang kaya natin ibigay sa Panginoon. Hindi natin maiibigay yung the best natin sa Panginoon. Why is that? Because it takes faith to do that. Para maibigay mo yung iyong tait sa Panginoon, it takes faith. Para maibigay mo yung commitment mo sa Panginoon, it takes faith. Para makapagsimba ka on time, it takes faith. Para makapag-perform ka ng ministries mo, it takes faith. Because it is, it is impossible to please God without faith. I hope we're listening. Mahalaga po ang pananampalataya. Sabi ko nga, kaya tayo tinawag na mananampalataya. Mananampalataya dahil tayo ay sumasampalataya sa Panginoon. Amen. Alright. Sige. Eh. Iikot-ikot lang tayo dyan. And then the second thing, ang, ang sabi ko, the word of God. Hindi tayo lalayo, hindi tayo lalayo sa book of Hebrews. Sabi niyan sa Hebrews chapter 4, pakisundin niyo sa inyong mga Biblia, in verse 12. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, even to the dividing asunder of soul and spirit and if of the and of the joints and marrow and is a discerner of the thoughts and intents of the heart nakita niyo ba kung gano? kalalim ang pwedeng gawin ng salita ng diyos sa buhay natin for the word of god is alive when you say quick it is alive Buhay ang salita ng Diyos at ito ay powerful, makapangyarihan and it's even sharper than in a two-edged sword. Mas matalim pa sa magkabilaan ng talim na sword na kaya niyang mag-divide ng soul and spirit. Alam naman natin yung soul and spirit is inseparable. Pero sa Diyos walang imposible kaya niyang paghiwalayin yung ating soul and spirit. Alam niya yung ating laman ng ating isipan. Alam niya yung laman ng ating puso. Kaya nga kailangan natin ng salita ng Diyos. Sabi ng Biblia, sabi niya kanya kay Joshua, This book of the law shall not be depart out of thy mouth, but thou shall meditate therein day and night. Ganito kalaga yung salita ng Diyos sa buhay ng bawat mananampalataya. Kinakailangan mong pag pagbulayan araw at gabi. This is powerful. Pwedeng mag magbigay ng mag, mag -ayos ng buhay ng tao. Siya ay nakaaalam ng laman ng ating isipan, ng ating puso. Hindi ko alam kung ano ang laman ng puso at isipan mo, pero ang silita ng Diyos ay i-reveal yung laman ng puso at isipan mo. At kung ano yung nagmamanifest sa atin, yun yung nasa loob natin. Ganyan ka makapangyarihan ng salita ng Diyos. Kaya nga may transformation. Yung totoong nakakakilala sa Panginoon, yung meron totoong pananampalataya at tinanggap niya ang Panginoon, Isu merong pagbabago ang buhay. Katulad ni Apostol Pablo, yung patotoo ni Apostol Pablo, araw-araw, araw-araw may pagbabago ang kanyang buhay. From glory to glory, He's changing me dapat may nagbabago sa buhay natin bilang mananampartaya. Kaya nga pag wala, balikan mo yung kaligtasan. Balikan mo yung pananampalataya mo. Tanungin mo ang Panginoon, Panginoon, meron ba talaga akong pananampalataya sa iyo? Kasi kung wala, bakit bak, kasi kung meron, bakit hindi nagbabago ang buhay ko? Bakit hindi ko may suko yung sigarilyo ko? Bakit hindi ko may suko-suko itong -suko pag-iinom ko? Hindi ko may suko itong barkada ko? Hindi ko may suko-suko itong -suko mga bisyo ko? Kapatid, balikan natin yung ating pananampalataya. Is it based in the Word of God? Naunawaan ba talaga natin? Ninanamnam ba talaga natin yung salita ng Diyos? Eh, faith committed by hearing and hearing by the Word of God. Tapos, walang nagbabago sa buhay natin? How in the world? na ikaw ay naging Kristiyano, claiming to be a Christian, pero walang nagbabago sa buhay natin. Dapat makita natin yung pagbabago sa buhay natin kung tayo ay totoong mananampalataya ng Panginoon. Sabi ko nga sa inyo, yung church na ito ay nagtuturo ng standard ng pamumuhay ng isang kristyano. Pag inayawan mo ang standard ng church na ito, ang ibig mo lang sabihin, inaayawan mo ang Diyos sa buhay mo. Kasi ang Diyos ay may standard. Huwag tayong maniwala na sa nagsasabi, wala namang itinuturong standard ng Diyos. Hindi totoo yan. Kasi hindi pwedeng maging lousy ang Diyos. Our God is an excellent God. He is an omnip omnipotent, omniscient, omnipresent God. Huh? Imposible na mawalan ng standard yung Diyos, samantalang yung ating Diyos, ay merong kaayusan. Kaya nga, kahit yung church na kanyang tinatag, merong orderliness. Amen. Kaya mahalaga, yung salita ng Diyos. Ha, kaya netong. Ah, ah. Ah, alam nyo ba, kasi, nabanggit niya no, sa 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 even pressing to even this, uh, dividing of soul and spirit and it and of the joint and marrow joint and marrow mahalaga yun alam niyo ba yun yung mga mahalagang parts ng ating katawan yung joints makinig makinig and marrow alam mo ba yung ating bone marrow sinasabi ng bone marrow ta ng kamay oh yung hindi niya pa alam ito yung bone marrow no yung pag pagkapinutol mo ito makakakita ka ng butas ng butas sa bone yun yung bone marrow oh, yung butas na yun doon nagre-reproduce ng red blood and red and white blood cell na ang pangunahing mahalagang elemento ng ating katawan ay dugo pag nawalan ka ng dugo, naubusan ka ng dugo, patay ka. Pag nagkulong ka ng dugo, eh, eh, anemia, leukemia. Pag sumobra sa dugo, ha? Sobra. Pag sumobra at lumapot, high blood. No? Kaya mahalaga yung bone marrow, kaya mahalaga yung maayos na pag na maayos na pagkain para maging healthy yung ating bone marrow na nagre-reproduce ng ating buhay. Alam mo ba, ang salita ng Diyos sabi ng Bible, sabi ni Peter, ang uh, desire the sincere milk of the word no? That she may be grow thereby. Desire the sincere milk of the word. It is the word of God. It is the pure word of God i natin yung salita ng Diyos kasi ito yung magbibigay sa atin ng maayos na kalusugan bilang Kristiyano. Kung yung pagkain ng maayos, mga healthy foods na, na ina ng mga nutritionists para sa maayos na kalusugan, pang lang yun. Pero yung totoong tao na nasa laob ng katawang ito, yun yung kumakain ng spiritual food. Yun yung kumakain ng sincere word of God. Yun yung dapat lumalago kasabay ng ating paglaki. Ang mahirap dito, lumaki na tayong lahat. Lumaki na lahat, sumobra ng alaki. Tapos naiwan yung ating totoong pagkatao. Hindi lumago, kaya nga, konting kibot, offend. Ang lumago emotion hindi yung iyong totoong pagkatao sa loob ng katawang ito. Kaya nga, ganung kahalaga ng salita ng Diyos. Sabi ng, Babo, sabi ng Biblia, sabi ng Panginoon, Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Hindi tayo nabubuhay sa pagkain lang. Yung pagkain yan, para sa katawan lang yan. Minsan isang araw, ibalabas natin yan. Pagkatapos natin kainin, kukuhanin lang niya yung mga nutrients na kailangan ng ating katawan. Pero yung ating kaluluwa, ang pagkain niya ay salita ng Diyos. That's why it is quick, it is alive and powerful. It changes lives. Kaya ito nagbabago ng buhay ng tao. Kapatid, be saved tonight. Kung hanggang ngayon hindi mo nakikitaan ang pagbabago yung buhay mo, bagamat matagal mo nang tinanggap si Kristo, tanggapin mo ng totoo sa puso mo ang Panginoon ngayon. Be saved this evening. Get saved tonight. Amen. Tinakailangan nating maligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Amen. For faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Amen. For God so loved the word that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him it is faith. That whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. It takes faith for us to get saved. may pagbabago ang buhay Kaya tanggapin natin ng totoo sa puso natin ng Panginoon. Huwag natin, huwag tayong matakot nagbabago yung ating buhay. Yung iba, alam nyo, kung bakit ayaw pumunta sa simbahan natin, natatakot silang, ang dami kasing bawal dyan sa church na yan. Kapatid, walang pinagbabawal sa church na ito. Kahit pangliligaw o pagpapaligaw, hindi po pinagbabawal ng church na ito. Ang tanong lang, ikaw ba ay nangligaw at nagpaligaw, mag-aasawa ka na ba? Yun ang itinuturo ng ng Biblia, Kung mag-aasawa ka na. So go ahead. Mangligaw ka at magpaligaw ka. But you must be prepared physically, emotionally, ah, uh, uh, spiritually and financially. Kung ready ka na, digi go ahead. Mag-aasawa ka. Mangligaw at magpaligaw ka na. Pero kung hindi pa naman, tumahimik ka muna anak. Manatili ka muna sa bahay. Sumunod ka muna sa iyong magulang. Mag-aral kang mabuti. At lagi kang magsimba. Kailangan mo ng bahay sambahan para ikaw ay lumago sa iyong pananampalataya. Focus lang muna sa Panginoon. Huwag mo na muna intindihin niya ligaw-ligaw, paligaw-ligaw na yan. Ha? I hope you're listening. So, ganyan po kahalagay yung salita ng Diyos na pinag-uusapan natin. Again, it is about the faith and the word of God. But you cannot separate prayer from the word of God. I hope you're listening. Sabi niya sa verse 6, balikan natin. But without faith, it is impossible to please Him For he that cometh to God must believe that He is. Bakit ba tayo lalapit sa Panginoon? We want to talk to God, of course. Huh? And that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Ang Diyos ang nagbibigay ng reward ng mga bagay na kailangan mo kung ikaw ay humihingi sa Panginoon. And that is prayer. That's why prayer is very important. Napakahalaga ng prayer sa buhay ng mananampalataya. Kasi kung tayo ay nagbabasa ng Biblia, dito tayo kinakausap ng Panginoon. Through hearing by the Word of God, dito tayo kinakausap ng Panginoon. Pero para makipag-usap tayo sa Panginoon, it is our prayer. Doon tayo nakikipag-usap sa pamamagitan ng panalangin. Doon tayo humingi ng mga bagay na kailangan natin sa pamamagitan ng panalangin sa Panginoon. Kaya nga ang turo ni Paul patungkol sa panalangin, pray without ceasing. Prayer must be continually. Hindi sinabi ni Paul, manalangin ka na 24-7, nakapikit, nakaluhod, nakadapa. Magkulong ka sa kwarto mo 24-7. Hindi yan ang ibig sabihin ni Paul na pray without ceasing. Sinasabi lang ni Paul na huwag mong iwawaglit yung Diyos sa mind mo. Huwag mong aalisin yung Diyos sa mind mo. Kaya tayo na pupunta sa iba't ibang uri ng kasalanan dahil wala yung Diyos sa mind natin. Maraming kabataan na napupunta sa papuntang papheading sa kapahamakan dahil nawawala yung Diyos sa mind nila. Kaya nga, gani, anong ginagawa natin sa church? Tinutulungan natin sila na mapalapit, ng mapalapit, ng mapalapit sa Diyos. And that is true our prayer. Ay, paano tayo mapapalapit sa Diyos? Schedule prayer pa nga lang. hindi na natin mas sustain. Itinalaga ang manalangin ng ganitong oras. Hindi nga tayo nakakapanalangin. Paano tayo mapapalapit sa Diyos? Ha? Pag nanalangin sa harapan ng kahinan, Panginoon, katulad din ng kanina. No? Kaya gustong gusto niya naman manalangin ng pakros-cross na lang, isipin kung anong lalagay dito, kumilos para makakain. Yun lang ang gusto mong panalangin, hindi yung panalangin. Ang panalangin ay yung pagkikipag-usap, pagkikipag-converse sa Diyos. Ha? At huwag natin kakalimutan yung apat na elemento ng panalangin. Yung tinatawag nating acts, it must, dapat meron yan adoration, meron yan confession, meron yan thanksgiving, and meron supplication. Pero ang gusto natin, supplication lang palagi. Hingi ka lang nang hingi sa Panginoon. Pero hindi naman tayo marunong magsumamba sa Panginoon. Hindi naman tayo marunong magbigay ng respeto sa Panginoon. Hindi tayo marunong magpasalamat sa Panginoon. Alam niyo ba na lahat ng bagay ay, ay sa Panginoon galing? Kahit pamilya mo man, sa Diyos galing! Kung ikaw ay nakikinig kapatid, kailangan mong matuto sayang kasi na nakinig ka na rin lang pero wala kang natutunan. Kinakailangan pang kuhanan yung attention mo. Kapatid, hindi posible na ikaw ay makapakinig na meron kang ibang ginagawa. Kung meron kang ibang ginagawa, imposible maintindihan mo yung sinasabi ng preacher. Hindi tayo matututo kung hindi tayo marurong makinig ng salita ng Diyos. No wonder walang pagbabago ang buhay ng mga kabataan ngayon. Akala nyo, biru-biru lang. Yun ang sinasabi sa inyo. Pag, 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 uh, pagtatawa ng tawa. Pero ang totoo doon, yung mensahe ng salita ng Diyos, hindi mo na absorb, hindi mo na kukuha. Impossible matuto ka habang ako ay nagsasalita at meron kang ibang ginagawa. Hindi mo magagawa yan sa school ang tawag sa iyo Bopol. Sa school may ginagawa, nagkaklase yung teacher mo. Palagay mo matutunan tunan ka may iba kang ginagawa, no. Lalo na sa church na nagtuturo para magbago ang buhay ninyo. Magbago ang buhay natin sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Hindi natin hindi po kayo iniimbitad dito para pagalitan lang. Hindi po ako nagagalit. Because preaching is heralding. Preaching is heralding. Shouting. Kinakailangan mo sigawang para makatch yung attention mo. Ha? Huh? Sabi ni John the Baptist, Behold! The Lamb of God was taking away the sins of the world. Kaya nga lakas attention ng mga mga wicked people eh. Punta rin sila sa Panginoon, sa, sa kay John the Baptist. Pwede ba kami magpabaptize? Sinong nagsabi sa inyo, pwede kayong pumunta dito? Mag-generation of bifers. Ha? Huh? Pero ang Panginoon ng naparito, walang pinili. Lahat, naparito siya para sa lahat ng tao, sa lahat ng makasalanan. Tapos, Sayang kasi pag hindi mo nakuha yung mensahe. Tayo ay nag-aaral ng salita ng Diyos para matuto tayo, para mapalapit sa Diyos. Paano tayo mapapalapit sa Diyos kung hindi tayo makikinig ng mabuti? Ang unang naturo dito sa mga kabataan, you have, you need to have a good listening attitude. At yung attitude sa pakikinig, Maayos ang upo. A straight body, kahit kuba ka. Then look. Tumingin ka dun sa nagsasalita. Good listening attitude. Lahat yan ay applicable kahit saan ka magpunta. Lalong-lalo na sa church. Ha? Ang, ang, ang itinataas natin dito, ang ipinipraise natin dito, ang worship natin dito, ay yung sovereign God. Yung lumikha ng lahat ng bagay, including you and me. Nilikha tayo ng Diyos para sa kanyang kapurihan. Tapos nasa simbahan ka na, hindi mo pa mabibigyan ng kapurihan ng Diyos. Nakakalungkot yan, kapatid. I hope you're listening. That's why prayer is very important. Huwag natin, wag litin sa mind natin ang Diyos. Kasi pag nawala ang Diyos sa mind natin, lalayo talaga tayo sa Diyos. For sure, lalayo tayo sa Diyos. Amen. Again, inseparable things in our Christian life. What? Faith. The Word of God. Prayer. Pagamat meron pa, yung mga, pag hindi na hiwalay sa yan, yung mga sumunod yan, bunga na lang yun. Bunga na yun. Ng pananampalataya, pagsunod ng salita ng Diyos, at pakikipag-usap natin sa Diyos. Ha? Pag ito na natili sa atin, yung pagpunta natin sa church, hindi na yan issue. Hindi na issue yan. Yung pagbibigay natin ng ating tithes and offering, hindi na yan issue. Yung pag-perform natin ng ministry, hindi na yan issue. Ha? kung itong tatlong bagay na ito ay hindi na ay walang mawawala ni isang bagay sa buhay kristyano natin. I hope the message is clear this evening. It takes faith to read and meditate the Bible and to pray to God. Kailangan, kailangan ng pananampalataya para mapagbulayan mo yung salita ng Diyos at para ikaw ay makapanalangin sa Diyos. It takes faith. I hope the message is clear this evening. Is the message is clear? Is the message is clear? Kasi kung hindi, ulitin ko na lang ulit. Is the message is clear? I hope so. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Nagpapuri po kami at nagpapasalamat sa natapos po namin paghahayag ng iyong mga banalas. Thank you so much, so God, for your word. Thank you for the message. I pray na patuloy po itong panatilihin sa puso at ng bawat ng kapakinig. O God, salamat po, Panginoon. Ibinabalik po namin ang kapurihan, ang kalwalhatian puso niya. At muli patawad sa bawat pagkakasala at pagkukulang po namin. Ito pang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa bahagi man tayo, kinausap ng